So hi guys, today ituturo ko naman kung paano natin malalaman kung sino yung kakol ng ating boyfriend, girlfriend, or ng ating asawa gamit ang kanyang cellphone. So before that, please like and subscribe sa aking YouTube channel at sa mga hindi pa po nakapanood ng aking mga recent videos. Makikita nyo po yan dyan sa baba. May mga link po ako ilalagay. So please also watch the video. Thank you. And so, let's start. So, actually, this really works mas better pag nahawakan niyo yung phone ng partner niyo. Or pag hindi naman binibigay yung phone sa inyo or ayaw ipakita yung phone sa inyo, hindi niya pinapahawak, I think you must find a way. Just get a chance na mahawakan yung phone niya and gawin niyo to para mas ma-secure niyo kung sino tinatawagin niya. Ganon. So, anong mga pinag-uusapan nila. Okay, so, let's start. Punta tayo sa ating settings. Okay, so, sa phone ko, the model kasi nito is Realme C12. So, ganito yung mga lalabas pag pumunta tayo sa settings. Depende kasi sa phone, iba-iba. So, ayan, punta tayo sa SIM card and mobile data. After that, punta tayo dito sa call settings. Ayan yung lalabas. So, just click this, call recording. Ayan. So, ang gagawin natin, i-on natin yung record unknown numbers, record all calls. Ayan na lang, para mas madali. So, maximum recordings, no limit. Ayan. So, lahat ng tawag na lalabas dito sa phone na to, sa phone na i-activate natin yung record all calls is masisave dun sa recorder. Okay. Ayan lang kadali. Sobrang dali. Kung hindi nyo mahawakan yung phone niya, just get the chance talaga para mas mahawakan nyo and ma-open nyo tong record all calls sa phone niya. Maybe some of you alam to and some of you naman, meron siguro hindi pa nakakaalam ng ganito. So, ayan. And, okay, I will show you some examples. We're going to call. I-back na natin to. I-back na natin. Since may load naman ako, so try natin mag-call. Okay. So, dial lang tayo kahit kanina. Sa kuya ko na lang ito. So, ayun, may call na. Hindi nyo narinig yung mga sagot ko kasi naka-mute yung sound ng recorder. Hindi kasi gagana yung tawag pag nakagana yung microphone sa recorder. Ayun. So, check na natin. Punta tayo sa recorder. Okay, sana ito. So, punta tayo sa calls. Ayan. So, actually, meron pala akong June pa to. Meron pala ako na record. Ayan. So, click natin to. Punta lang tayo sa calls. Click yan. Guys. Hello, Noy. Ayun, na-record niya pala yung boses ko. Yaga. Apple. Tugsuta? Tuguta? Temprano pa? Hindi. Dali. Tawag ko tumalan dali lang. Ayun, so pumasok yung tawag na ginawa ko. So, lahat ng lalabas na tawag dito sa phone niya gamit yung cellphone number
ay mare-record sa recorder directly. So, doon natin makikita kung sino yung mga kausap ng ating partner. So, sa language ko, I don't know if you understand yung language na sinabi ko kasi I am from Aklan, so it was a language from Aklanon. Okay, so yun lang. And for more questions regarding dito, just comment down below para masagot natin yan. And also, don't forget to hit the notification bell below, like and subscribe to my YouTube channel for more updates. Thank you.